Halika sa kaporta. Kabilang ka, kabilang jam. At tayo masanti kahit ang hangin na tumungki. Tol, kailangan mo yung ilan na tol. Kailangan. Kailangan tol, sa kabila ka rin. Patapatako din. Oh, lele! Akin naman eh! Akin naman! Talaga pa lang yung pako, nakikita mo. Akin naman eh, oh! Papa, maglabas kayo magya, medyo kami mo naman. Bak, ay kung may kalabas na. Uy, kailan ko! Ano ko lo? Masahe ka natin kaya. Ayo! Kiel, himayin na. Wala lumad sa lalaki. Bak,